Ay na. Arak. Arak? Ay na. Arak bang tagtagik na ito? Ay na. Pagpaiso ba nga arak na gito? Apo. Pinagbigyan mo lang ni Bakutin natin na bayag ko nga idawdawat kanyanan nga makainumak mo tayo. Ay na. Nagbayag kayo nga kailiwan. Ay na apo, nagbayag nga di kayo naramramanan. Ay na. Arakay na apo. Ay na, nagbanglo nga talaga. Ay na. Nagbayag kayo nga kailiwan. Ay na apo. Ay na makatumarak mo ilangin na yun iti-vitamina ko. Ay, dimla ka mo ba kayo? No, kasa, no, tikaragsak ko tata. Ice cream yummy. Ice cream good. Ice cream yummy. Ice cream good. Ay, na, thank you. Ay, na, po. Ice cream yummy. Ice cream good. Ay, na, po. Ay, na. Maraman ako ilang na ito yun. Ay, na. Sana all. Na? Lakay? Nati ko amon. Hoy, lakay! Nati ko Hoy, lakay! Nati ko amon. Ang pitagdididi kan. Didi nga. Didi ni balungata. Ano? Gatas? Ano? Gatas? Kawan! Ano? Dito pa nagtanam. Red horse skin! Binagtapin na tayo! Ay na, Ay, na. apo. Pakawanom to'y arteg nga asawa.